may bagong Redmi Note series na ulit. Nasa atin yung pinakamalupit. Ito yung Redmi Note 12 Pro Plus 5G na may MediaTek Dimensity 1080, 200 megapixel camera with OIS, 120Hz Flow AMOLED display, at 120 watts na charging speed. Meron pa rin tayong mas maliit na box na may lamang SIM eject tool, clear jelly case at documentations. Siyempre, andyan din yung phone. Tapos sa ilalim, meron pa rin tayong USB Type-C cable. At good news kasi bukod sa 120 watts na yung charger natin dito, gun charger na rin to ngayon, ang Redmi Note 12 Pro Plus. At mas premium nga rin pala tong Note 12 Pro Plus kasi gawa sa glass yung likod at hindi plastic. Tatlong kulay ang available. May midnight black, may sky blue, at eto naman yung tinatawag nila na polar white. Eleganteng tignan yung metallic camera module, tapos may official IP rating na nga rin pala to. Naka IP53 yan, so safe din sa mga talsik-talsik ng tubig. Yung plastic frames naman ay meron ding metallic finish, sa kanan nakalagay yung volume rocker at power button, tapos yan na rin yung fingerprint scanner natin to unlock. Syempre sobrang bilis niyan at accurate na rin talaga.